Hi guys! So for today's video is ituturo ko sa inyo kung paano magbayad ng ating electric bill, Kanoreco bill sa ating GCash. So kailangan lang natin buksan itong GCash natin. Wait lang natin. And then pupunta tayo. Wait, okay, so ayan. So, unang-una, dapat may balance ang inyong GCash. So, yung sa akin wala kasi ipapakita ko lang naman sa inyo kung paano siya. Hindi naman ako magbabayad ng bill. So, ganito siya. I-click lang natin itong bills. And then, pipiliin natin itong electric utilities. At dito, hahanapin nyo yung inyong ito, Kanoreco, since Camarines Norte tayo. So, ito yung pipindutin natin, itong Kanoreco. So, makikita nyo dyan, nasa taas, kung magkano yung amount na babayaran ninyo. For example, 1,000. So, meron siyang service charge na 5 pesos. And ang pagkakaalam ko, kapag malaki yung bill mo is mas mataas yata yung service charge na sisingilin sa'yo ni GCash. So, dito naman sa sunod, sa baba, is yung 10-digit account number. At nakalagay din dyan is yung with dash. So, makikita nyo yung inyong account number dun sa inyong electric bill, yung sa resibo na binigay sa inyo. For example, ito, ipapakita ko sa inyo yung account number namin. Ayan, 05 dash, samahan daw ng dash, and 0513, and dash ulit, and 1670. So, ayan. Yan ang account number, guys. And then, syempre, yung pangalan or yung account name, ilalagay natin dyan. And then, kung meron kayong email address, ilagay nyo din yan kasi importante din yun. At, doon kasi magsisend ng resibo si GCash ng payment mo sa Kanoreco. So, pagkatapos niyan, mapilapan mo na yan, ine-next mo na yan, and then, ang makikita mo dyan, is ayan, 1,005 pesos, kasama na yung service fee, tapos, i-verify mo lang ulit, tingnan mo kung tama yung account number, account name, and yung amount ng babayaran mo. Kasi, kapag nagkamali ka, mahirap na yun. Mahirap na siyang gawan ng remedyo. So, ayun lang guys. Kapag nakapag-send na kayo, mag-i-email sa inyo yung makaka-receive kayo ng notification sa inyong email. Yung resibo ng bayad nyo sa Kanoreco. So, yun lang guys. Please like and share and subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel. Thank you so much for watching.